Ang mangalala ko kay Ama, he was strict. He was strict and he was a hardworking person. Oo. Pero strict siya, pero mararamdaman mo din yung warmth sa kanya. Oo. Yung love niya sa family niya. Oo. Pero yung sa kanya talaga is yung work niya and yung passion niya is yun talaga yung number one. Kasi hindi lang siya basta-basta work. Kasi yun yung struggle niya. Oo. Yung dreams niya para sa pagkaramihan nung memories ko sa kanya and yung mga lessons na nakuha ko sa kanya is through yung lectures niya. Kasi he would always make me, pag andun ako sa kampo, sa vacation times, he would make me accompany him sa mga lectures niya. And yun yung malaking part nung buhay pa siya na na-instill sa akin. Most importantly, yung pagmamahal sa Islam and yung yearning to learn more about Islam. So yun yung nakuha ko sa kanya, yung mga times na yon. Doon ako kasi na-inspired kasi talagang makikita mo na Muslim leader talaga. Makita mo yung practice ng Islamic system of life. Makita mo, yung tao na yun kasi, pag mag-opisina yun, may lahat ng oras niya, nailagay yung lahat ng oras niya, isang oras, pagkatapos mag-pray ng subo, yung madaling araw, pagkatapos, may doon ang oras niya. Hindi ka talaga makano doon kung hindi matapos yung ano niya doon, schedule niya. Alas 8 siya mag-ano ng opisina niya, tapos mag-Sara City, makinig ng balita, tapos yun, na-open na yung opisina niya. Tapos ang sa office hour niya, kung may bisita siya hanggang alas 11 o kaya alas 12 ng gabi. Kaya ang ano doon talaga sa opisina, hanggang alas 10 kami mag-alis kung alas ang bisita. Siya nagapas din kada Lunes, Huwebes, sa within 1 week yon. Tapos sa isang buwan, magpas din naman siya tatlong araw. Sa every month yan, every 13 day of Hijri calendar, and 14 day of Hijri calendar, and 15 of the Hijri calendar. Magpas din yan siya. So, yun ang ano niya, makita namin, ganun ang practice niya. Sabi niya, alam niyo, kung talagang ano ka talaga, may doon ka magingi sa Panginoon ng guidance para hindi ka magigaw. Tapos yun, i-practice na yung practice ng propeta Nabi Muhammad. Tapos yun ang mga ano niya. Tapos yun ang nagustuhan ko. Kay talagang ano ka na talaga doon sa kanya pag masama mo yun? Ang hindi ko malilimutan na experience niya ay humble siya at pinakinggan yung opinion ng kahit sino man. So ako, yun na yung dala-dala ko ngayon na hindi ko na-feel in the ministry, ako lang ang tao dito na namumuno. I have to get the opinion of all officers and staff para i-continue yung ano niya na collective and consultative leadership to have a more justice governance in yun na yung slogan ng MI Life. Kasi sa sinasabi niya, hindi natin enemy ang Christian. Hindi na naman natin enemy ang sinuman tao. Pero ang enemy niya, oppression. Frequently, she and converse with the late chairman of the MI Life was in 1972. And from that time on, we were practically together, and we used to discuss ideas, revolutionary principles, experiences of both non-Muslim and Muslim struggles all over the world. And one of
the scholars that really influenced the teaching of Salamat Hasim was one is Abdullah Abul Aula Maududi of Pakistan, and the other one was the one in Egypt. I forgot the name. So they have shaped the thoughts and thinking of the late Salamat Hasim. But certainly, Salamat Hasim is not one of an extremist leader. He was very moderate. In fact, one of the most important statements that really guided us in our long, harsh and protracted negotiations with the Philippine government was his advice that he said that the most practical and civilized way of resolving the conflict in Mindanao is through a negotiated political settlement. Pag nagkukwento sila, hindi niya masyado kinukwento yung about sa kanya, about sa yung nararamdaman niya or yung struggle niya, or more on catching up. And actually, yung nakita ko doon yung camaraderie nila with yung mga kasamahan niya. They would actually joke around, although yung image ni Ama actually sa maraming tao, he was serious, he was strict, but pag around siya ng mga peers niya, they would have lighthearted conversations. So yun yung mga narinig ko doon. Ano? Paano ba ito kanya na pinagukit? Kano? May tuwag ang buwan niya. Naguna si kanya mag-research. Nandiyari may in-implement niya sa kita. So lang mo na-research mo ito kung napagkati mo ito mga tao. Ano yung experience sa may mga buwan. Mga estudyante na. Tama siya tulong ba? Magkapagkati kanya sa kanya estudyante mo. Kasi sa kanya mga leader ko na. Dahil pa rin. May ito ba yung nangguhin na ito? Unas ka rin mag-college, mangga sa kundo. Unas ka rin mag-college. So, ang ito, na-research na ito. Ang ito ba, inibabay ito sa kita, sa in-implement. Kaya na na, kaya na kaysa ko na. So, kinauli na ito, pagana eh. Unas na ako, so, maris ako, nakamali na. Masasabi ko lang dyan is, at the end of the day, ang number one na concern, magiging concern siguro niya, is yung Islam. Yung religion, paano ba ito siya maisa sa buhay ng tama, yung teachings ng Quran at teachings ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi ako yung hindi ko, kahit yung time niya, hindi ko nalaman kung gaano siya ka-invested dun sa struggle through kwento niya sa akin. But dun ko ito nalaman through yung mga yung mga moving speeches niya with people, especially like in Friday prayer or mga lectures niya. So doon ko nalaman, kasi doon niya binubuhos yung kanyang passion. So doon ko yung narinig. Na wala gawa na kapangagin ni natun na los kanin sa kanibaw pa kagyarato may kamanam ka pagtani na bawol isa sa kami kapag tabangan ni Sena siya maka kainas ka din ato matao mga ngawid matao mamantial isa sa da kaya na wata na miskinan ika alhamdulillah mapia ko no kaya kain da di manman magagay ko na sa langon na kalinianta makwata sa gulong na di magaga sa di magaga jambota importante yung bisyo ng ano MIF na maging ano talaga yung moral governance na yun. Yun din kasi ang tawag dyan, Islamic system eh. Oh, lahat ng ano sistema dyan matuwid, walang ano, walang lukuan, walang ano dyan, corruption. Yan ang concept dyan. So this is the response doon sa aspiration ng sana bawat community, individual man o organization, mafe-feel na yung presence of the government. Because that really is struggle of the MILF noon pa. So, that his personality ay kakampi ng mga tao na naghirap. Yung satisfaction
ng mga tao in services na kahit naman hindi naibigay lahat ng kailangan ng mga tao, at least the people recognize na ginaipot at ginagawa ng paraan ng pagtulong sa mga kapakanan ng mga tao na naghirap. Hindi pinipili, kundi whoever in need na umaasa naman na tutulungan ay kailangan ma-responsan, at least ma-responsan yung pangangailangan nila. At least the prospective awardee should capture the essential elements enunciated by the late chairman of the MILN. And if we have to summarize and put into one context the essential elements that are going to be captured by the prospective awardee, and it should be morally guided, and he has the political leadership, and he has the support of the people, and then in implementation of programs and projects, at least the people will feel the presence of those programs. And in a more strategic consideration, that particular awardee should also pursue the same line as similar to what the leadership of the BARM right now, which is basically in recognition of moral governance. Siguro ang ma-advise ko sa kanila, they should be humble, and isipin nila na yung spirit ng itong BARM, spirit ng transition period, is it is societal change. So sana dalhin din nila yon sa kani-kanilang mga ginagawa and kani-kanilang mga responsibilities. Tapos gamitin nila ito para maka-inspire sa maraming tao. And first and foremost, kumbaga isabuhin nila yung Islam, isabuhin nila, of course if they are Muslims, isabuhin nila yung Islam and yung teachings ng Quran and teachings ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun ang gawin nilang model.